Yun, magandang hapon, magandang hapon. Right, muli tayong nagbabalik mga tropa. So, yun. Bali, ito yung day 4 ng ating conditioning tip ng ating mga manok mga tropa, no. Bali, isang buwan na i-condition kasi natin itong mga nukis natin. At day 4, at ganun pa rin, magbibigay pa rin tayo ng Premoxil. Ayan, Premoxil 550. Wala na naman tayong patuka, oh. Premoxil 550 para sa mga nokis natin. At ito yung kalawang araw ng kanilang pagtitake ng Premoxil, no? Bali, sa video pala na to mga tropa is hindi lang yung pagbibigay ng Premoxil yung gagawin natin, kundi mag-oobserba tayo sa mga nokis natin ngayon. So bakit na mag-oobserba tayo mga tropa? Kasi nga, 'di ba, nagpurga tayo, nagpaligo tayo, tapos nag-start na tayo magbigay ng Premoxil na bacterial flushing. So ngayon, i-obserba natin sila para makita natin kung sino yung may nararamdaman, kung sino yung may mahina yung katawan. Kasi pag ganun mga tropa, i-separate natin siya mga tropa, no? So ganun yung gagawin natin, kaya mag-i-start tayo mamaya magbigay ng mag-obserba mamaya pagkatapos nating magbigay ng Premoxil. So hindi ko na ipapakita yung pagbibigay natin ng Premoxil dahil nakita nyo naman nung nakarang kahapon. Nakita nyo naman kahapon na nagbigay tayo ng Premoxil. So ang gagawin lang natin ngayon mga tropa is mag-obserba tayo. Yan, kailangan natin ng observation sa mga manok natin para sa ganun lahat sila makita natin kung nasa mabuting kalagayan ba sila. Alright, so nagmamahal Labradors. Alright, so yun. At mamaya mga tropa, kasi magbibigay muna tayo ng Premoxil at isa-isahin natin to mamaya mga tropa, no? At mag-update tayo mamaya pag oobserbahan na natin sila at isa-isahin natin silang tignan kung okay lang ba sila, goods ba yung kanilang pangangatawan, goods ba yung kanilang pakiramdam. Tignan natin kung may mga simptomas sila na magkakasakit sila o basta lahat ng kailangan dapat nating ma-check. I-check natin lahat yan. Right, so yun, mag-update tayo mamaya mga tropa, no? So update tayo mamaya. Time check tayo mga tropa, 5:30 ng hapon. At yun na nga, i-obserbahan natin itong mga manok natin. Titignan natin sila isa-isa. At magsisimula tayo dito sa ating Boston Gold. Yan. So nahuli ko na itong Boston Gold natin, mga tropa. Obserbahan natin sa mata. Titignan natin yung sa mata, kasi madalas sa mata kasi pag may simptomas ng sipon, dyan makikita pag nagluluha. At so far okay naman itong ating Boston Gold. So madako naman tayo dito sa ating Lapu-Lapu. Yan, Lapu-Lapu natin mga tropa. Lapu-Lapu. Ang ganda ni Lapu-Lapu, oh. So far okay naman si Lapu-Lapu natin. At tignan natin itong hatch gray natin mga tropa. Okay naman. Okay naman yung hatch gray natin. At nagtataka kayo siguro kung bakit tayo nag-observe ng manok natin mga tropa, no? Gawa nga nung ito, lagi silang nauulanan, tapos sa tanghali sobrang init. Yun yung mga manok natin na nagkakaroon ng sakit. So far naman yung mga iba wala pa naman. So, dito tayo sa Boston Gray natin. Okay naman siya mga tropa.
Ayan, okay naman yung Boston Gray natin. Yung tulips natin na sweater saka yung Boston Gold natin. Ayan, okay naman, mapupula naman yung mga pagmumuka. Kagaya ng nagbablog, makapalang muka. Madako naman tayo dito sa red gold natin. Ayan. Ano, okay naman sa mga tropa. Ang ganda na oh. Ang bilis na lumaki. At medyo lumalambing-lambing na rin to. At ito yung macrae natin. Tignan natin sa bunso. Obserbahan natin sa bunso. Ayan sa bunso natin oh. Okay naman sa bunso. So, okay naman yung mga manok natin. Ang Boston Gold natin na broodcock natin mga tropa. Ano? Okay naman. So sa mata kasi mga tropa makikita eh. Sa mata. At pag ganun na nagbubula-bula na yung mata ng manok, ibig sabihin nun may nararamdaman na. Tapos sa ipot, makikita rin sa ipot pero so far wala pa naman. Kanina nagwalis-walis ako dito. Okay naman. At ito yung ating sweater. Okay naman siya mga tropa. At madako tayo dito sa ating panganay na macrae. So ito yung panganay nila. Suplado. Ay magpakita sa camera. Sa mata niya okay naman so far. Tuyo naman yung dito sa may ilong niya. Tapos sa paa. Yan, okay naman mga tropa. Yan. So far okay naman itong panganay natin na macrae. At ito yung ating white choco. Tingnan natin. Okay naman mga tropa. Kasi kagabi nga umulan kagabi mga tropa. Umulan. Tapos kaninang tanghali mainit. Ito yung isang yung Boston Gray natin. Ayan. Yung sinaunang na-breed ko ito Boston Gray. Okay naman siya mga tropa. Okay naman. So ito yung isang gray natin. Ito yung gray natin mga tropa. Malipit lang, hindi natin makita. Pero nakikita ko naman sa mata, wala namang problema. Yan. Okay naman. Tapos sa ating ito yung pangalawang macrae natin. Tignan natin. Ano na magpakita sa camera, suplado ah. Ay nako. Pabalik-balik na lang tayo. Ayan na. Ayan na yung macrae natin na isa mga tropa. Yan, okay naman siya. Wala naman akong nakikitang kakaiba. Yan. At so far okay naman lahat yung mga nokis natin. At tayo naman mga tropa ay kailangan na nating sumilong dahil andyan na yung malakas na ulan. Hindi ko pa pala nailagay ito. Kailangan ilagay ko pa pala to. So nilinisan ko pala kanina mga tropa kasi madumi na. Kagaya nito. Kaso hindi na natanggal yung kalawang. Yan. So bakit ba tayo nag-oobserba mga tropa? Diba? So isang dahilan kasi bakit tayo nag-oobserba is para mapanatili natin yung kalusugan ng mga nokis natin. Kasi pag may nakita tayo na isa sa kanila na may simptomas ng sakit, kailangan na natin siyang i-move out. So hindi naman siya pull out. Move out natin, kumbaga sa ilalayo natin siya sa mga kasama niya. Nang sa ganun, hindi na siya makahawa. Pero yun nga, nakita naman natin yung mga nokis natin. Okay naman sila mga tropa. Wala naman akong nakita na kahit na isa sa kanila na may simptomas ng sakit. So ganun kasi ako mga tropa sa mga manok ko. Lagi kong chine-check up yung mga nokis natin. Lagi kong tinitignan kung may nararamdaman pa sila.
Chine-check ko yung mga ipot, mga mata, lahat chine-check ko yan mga tropa para nang sa ganon mapanatili ko yung kalusugan nila na nasa kung sila mga tropa, yung sakto, yung talagang malulusog sila para sa ganon kahit naman na maulanan, maarawan, wala silang magiging problema. At yun lang yung vlog natin mga tropa. At ito yung day 4 natin. So nagbigay tayo ng Premoxil sa lahat ng mga nokis natin. At bukas yung last day ng pagbibigay natin ng Premoxil. At bukas pala mga tropa is mag-rotation tayo. Mag-rotate tayo ng mga manok. So kailangan kasi gawin yun sa mga manukan natin. At bukas ko na ipapaliwanag kung bakit natin kailangang mag-rotate ng mga nokis natin. Yan, so yun lang mga tropa yung vlog natin, and see you po sa next vlog natin. See you bukas mga tropa. Araw-araw may vlog tayo.